Hi, A. Hi po, good evening. Good evening sa'yo, love. Sige, kwentuhan mo na ako, A. Anong maipaglilingkod ko sa'yo at napatawag po sa usapang LDR? Ayun, quick story muna. Mhm. Living kami for 7 years, then nag-decide siya na mag-alok ng kasal. Mhm. Kinasal kami, saktong 7 years old din yung anak namin. Okay. Tapos, after 2 months, nahuli ko na may babae siya for 6 months. Pero Okay. 2 months ako nagkasal nun. Then after nun, parang yung wala na. Mas masakit kasi nangyari, nalaman ko yung panloloko niya during the marriage na which is sana naisip ko, nalaman ko yun before ng kasal, hindi after. Tapos nun, kasi yung biyenan ko, makasimbahan siya pero iba kasi yung yung point of view niya pagdating sa pagsasama ng mag-asawa. Ang lagi niyang advice sa akin bilang babae daw, kasi sundalo kasi yung husband ko. Yung biyenan ko lalaki, sundalo din. Ang laging sinasabi ng biyenan ko sa akin, as long as sinusuportahan ka financially, wala raw akong karapatan na magreklamo. Sabi ko, syempre as babae, masakit yun, di ba po? Yes. Pero pinili ko na, syempre, nakatagal ako ng 7 years tapos kasal na kami. Ngayon pa ba ako susuko? Tapos nung masakit, pero pinatawad ko siya. Pero para sa akin, hindi ko na in-honor yung kasal eh. Parang binabati ko na lang siya tuwing 28. Tuwing mansari namin as boyfriend, girlfriend. Pero hindi ko siya binabati tuwing 20 kung kailan kami kinasal. Kasi para sa sarili ko, hindi siya naging tapat sa akin. Mhm. Kaya hindi ko in-honor para sa sarili ko yung kasal. Tapos lagi niya ako tinatanong paano kami babalik sa dati. Lagi ko siyang sinasabihan na magpa-marriage counseling kami sa Christian kahit na sa Catholic kami kinasal. Wala akong problema sa kahit anong religion, nire-respect ko yun. Pero sa akin kasi nung time na sobrang akong nasasaktan, parang dun ako nagkaroon ng call eh. Parang nagsisimba ako sa Catholic pero andun ako pero hindi ko maramdaman na parang natatouch ako ni God. Unlike nung nagpunta ako sa Christian na broken ako na-feel ko na nandun yung presence ni Lord. Tapos sinasabihan ko siya lagi na kung pwede kaming magpa-marriage counseling. Tapos nagagalit siya na okay naman na kami, bakit kailangan pa yun. Tapos nito, dahil wala na nga yung tiwala ko, nag-decide ako na magtrabaho na ulit kasi nag-stop ako nung time na na-hit and run yung baby ko. Yung anak namin na nagsabi ako na magpo-focus muna ako sa bata. Tapos hindi niya naiintindihan yun kasi feeling niya parang umaasa na lang ako sa kanya na hindi niya naiisip na hindi naman financial yung mahalaga. Mas mahalaga na nandun ka sa anak mo kahit na meron o wala. Tapos ngayon natatakot ako dahil nga wala akong tiwala sa kanya. Natatakot ako na magtatrabaho ako na mas lalong masira yung relasyon naming dalawa. Na hindi niya naiintindihan. Kasi yun ang gusto ko sanang advice. Kung dapat ko pa ba talagang i-insist yung gusto ko na magpa-marriage counseling kami o hindi. Love, kasi marriage counseling, as you know, in any counseling naman to, love, ha? If I'm not mistaken, should be with consent from both parties. Even if you want to, if his heart is not into it, hindi mo din makukuha yung result na gusto mo. Although maganda yung intention mo eh. Yun nga lang kasi siguro with the way he was brought up, it's like a very different environment for him. And dahil nga siguro meron silang kinalakhan na pamilyang very patriarchal and very favored sa lalaki ang decisions, there are things na mahihirapan kang i-rebut with him. In any marriage counseling naman, love, ang gagawin lang dyan, sa totoo lang, AI. Though I have never been into one, pero if I'm not mistaken, with the way you wanna be counseled, ang gagawin dyan is to let each other open up. Yung isa magsasalita,
while the other one is listening, and then afterwards, the other one will listen and the other one naman yung magsasalita. It's like a take turn. And if ito naman yung goal mo, in order to know your partner better, in order for you to speak out, in order for you to express your feelings, pwede mo namang ibigay na lang sa kanya muna yung option na yon, so that he has an idea of how it will go. Like for example, hindi niya kasi nagigets yung idea na kailangan nyo pang magpa-counsel sa ibang religion pa. Para sa kanya corny yun, para sa kanya very tasky, very hassle and all, nagtatrabaho siya, kailangan niya pang mag-make time for that. So, ibigay mo sa kanya yung solid na idea or sneak peek ng what he is about to experience. Kayong dalawa muna, mag-usap muna kayo. Like for example, over a bottle of beer. Sabihin mo sa kanya, kahit sabihin na natin, di ka uminom, ganyan. Pero this time around, sige, sabihin mo sa kanya, 1 bottle tayo. Tayong dalawa lang. 1-on-1. Pag tinanong niya, ano meron? Sabihin mo sa kanya, wala lang, kwentuhan lang, chill lang, bonding tayo. Kasi sa ganong ka-chill and relax na moment, doon mo kasi siya mako-caught off guard. Doon mo makukuha yung response na gusto mo. Kasi handun siya sa nature niya na comfy siya, comfortable siyang maging siya. Kasi kung alam mo sa sarili mo na very reserved yung husband mo, very reserved yung personality niya, you cannot expect him to open up just like that to anyone, let alone sa isang nature na very strange or very, sabihin na natin, new sa kanya. So, ilagay mo siya sa spot or ilagay mo siya muna sa lugar kung saan siya comfortable with. Which is just to be by your side, just at home. So, mag-1 bottle kayong dalawa. Tapos sabihin mo sa kanya ganyan, kwentuhan tayong dalawa. And then, hayaan yung mag-rolyo yung conversation. Like, I don't know, simulan nyo sa biruin mo, nalagpasan natin yung 7 taon or biruin mo, no, 8 taon na tayo together. Dahil dyan, cheers! Kasi magkasama pa rin tayo. Singitan mo na ng, what do you like about me? Bakit ako inapili mong pakasalan? Yung mga ganon. Kumbaga, habang palalim ng palalim yung gabi, palalim ng palalim yung usapan ninyo. Pero hindi siya uncomfortable. Nagigets mo yung idea? Yes po. Oo. This is an idea kasi that you can do with your husband since hindi siya ganon ka-trusty na klase ng tao. At hindi siya ganun ka-open and very manly si kuya. If I'm not mistaken, siya yung typical kind of a man. Brusco. So, hindi siya mushy at all. Hindi siya cheesy at all. So, wag mo siyang i-expect na magiging ganun siya at magiging, sabihin na natin, open yung mind niya agad-agad sa ganung idea. Pero kung i-introduce mo siya in your own little way, yung pagiging open, pagiging expressive, yung kagandahan ng nag-open up kayo sa isa't isa, yung kagandahang nagkakaroon kayo ng deep conversations. Maybe, in the long run, you won't even need someone to mediate your counseling. Kasi kayong dalawa mismo, you are trying to resolve na. Kasi the idea of counseling is being able to be comfortable sa isa't isa to talk and converse. Paying attention sa isa't isa, paying attention sa details and issues ng isa't isa. Kaya ka lang naman nagka-counseling kasi kailangan mo ng tao to mediate. Kailangan mo ng tao to initiate. Because none of you is willing or none of you knows how. But you do. Kasi you've been into one. Alam mo yung feeling na nararamdaman mo after mong mag-attend ng mga sessions na yon. Alam mo yung takbo ng usapan. Alam mo yung takbo ng, sabihin na natin, conversations, topics. You don't need to drag him all the way there. You can bring it home with you. All the learnings na nakuha mo mula doon, you can bring it home with you. You can do it on your own. Parang DIY to. Kung hindi kita madadrag doon, dadaling ko yun dito, in my own way. Kung sa atin, kung doon, kumpul-kumpol,
2 tao or 3 tao, dito sa ating bahay, 1 tao, 2 bote. Ay, 2 bote, 2 tao. Hindi nga lang hindi tao yung third party. You need a kicker. And that booze is your kicker. I'm not encouraging you to drink. All I'm saying is, I'm encouraging you to put him in his most comfortable zone before you ask anything from him. Naiintindihan mo ko, love? Alam ko kasing gusto mo lang naman siya talagang makausap eh. Gusto mo lang naman talaga siyang mag-open up. Gusto mo lang naman siya talagang makinig. Gusto mo lang naman talagang matignan kung same pa ba kayo ng vision or ng tingin sa relationship ninyo. Gusto mo lang naman sigurong makita yung pwesto mo sa buhay niya. And do you think that counseling, in the form of counseling, it can be possible? Pero may mga bagay kasi na mas komportable gawin yung mga partners natin sa isang area which ang present lang ay yung taong he is most comfortable with. And that is you. Yun nga eh. Kasi yung isa pang situation kasi, lahat ng pagluloko niya, lahat ng kasalanan niya kasi open sa side niya, sa parents niya, sa kapatid niya. Unlike sa akin na hindi alam ng kahit isang kalokohan niya, hindi alam ng mama ko, ng kapatid ko, umiiyak ako sa amin. Kasi sa amin kami nakatira eh. Dahil yung mama ko nasa ibang bansa. Tapos yung atat ko, iyak ko naman, parehong binata at dalaga, pero parang may kanya-kanya kaming buhay. Ganun. Pero close naman kami lahat. Yun nga lang, parang yan yung eto ko, yan sila, ganun. So kaya mas mahirap kasi sa loob ko na wala akong makausap, kasi hindi siya open, ganun ka-open. Tapos parang yun lang yung way na feeling ko na mas magiging open kami at mas maiintindihan ko siya. Na ang sakit na umiiyak ako, may problema kami, kasama ko sa bahay ko. Pero inililihim ko kasi sabihin man ng tanga, pero 'di ba as husband or wife, alam mo sa sarili mo na partner kayo eh, kung anong sasabihin masama sa kanya, kahit para sa kanya yun, masasaktan ka rin. Kaya iniingatan ko yung sasabihin ng magulang ko, ng kapatid ko, at yung magiging tingin ng ibang tao sa kanya. Kaya lang kasi that's your way of coping eh. Kumbaga, yung nakita mong nature na yon, that's your way, that's your cup of tea. It's not your husband's cup of tea. And you cannot expect him to like it just because you did. So, ang gawin mo na lang, love, continue if that helps you, if that makes you feel good, if that kahit papano unburdens you sa mga pinagdadaanan mo, then go ahead, continue on with it. Kasi kahit papaano, at least yung sarili mo, yung individuality mo, nagkakaroon ng progress. Pero slowly mo muna sa kanyang introduce yung ganong way. Yung being open, yung being, sabihin na natin, expressive, being conversational, slowly mo sa kanyang i-introduce yon hanggang magkaroon siya ng initiative to ask you the question na, one day gusto kong sumama kung saan ka pumupunta. One day gusto kong ma-experience yung na-experience mo. Kasi ganun, I've been into one. A friend introduced me to that, sabihin na natin, to that kind of fellowship. Inintroduce yun sa akin. At ang laging pagka-introduce sa akin nun, kasi it's not just one friend pala. There were 2 different occasion na ganyan yung nangyari sa akin. And ang lagi nilang pagkaka-introduce sa akin is, dalo ka ng isang beses. If you like it, then I'll see you next session. If you don't, it's okay. Ganun din siguro sa husband po. Iparamdam mo muna sa kanya, pero wag mo siyang hilain. Kasi you cannot force talaga someone to go to that if they don't believe in that. If they don't believe that that specific fellowship can change anyone. Kasi kung hindi niya nakikita yung changes in you, at ang nakikita niya lang ay nagiging, sabihin na natin, needy ka or nagiging demanding ka
para umattend din siya. Pero walang nagbabago sa'yo, walang progress sa'yo. Hindi ka nagiging happy, hindi ka nagiging positive, hindi ka nagiging sabihin natin mas malambing, hindi ka nagiging sabihin natin stronger. Pag wala siyang nakikitang positive changes in you, you cannot force someone to believe that that one is true. Pero kapag nakikita niya na kasi yung changes in you, at kapag nakikita niya na mas nagiging sabihin na natin conversational, mas nagiging open ka na sa feelings mo, mas napapadalas na yung mga sessions ng bonding ninyo because ikaw na yung nag-initiate, nagiging mas patient ka na, yung ganyan. Kapag nakikita niya yung changes na yan, matitickle yung curiosity niya eh. At kapag na-tickle mo yon, saka mo pa lang siya pwedeng yayain. Pero kapag hindi pa siya naku-curious at all, kahit paatinin mo yan dyan I guarantee you, sa utak niyan, blah, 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 blah. Ganun lang. Parang wala lang. Parang sa kanya, yung session na yon, it's a waste of time. Yung baka sabihin niya na lang sa'yo, dinala-dala mo pa ako doon, sana pinagpahinga mo na lang ako, natulog na lang ako, kasi kinabukasan may pasok na naman ako. Hindi lalong sasama yung loob mo. Diba? Kasi pag pumunta siya doon ng masama or labag sa loob niya, hindi magiging open yung puso niyang tanggapin kung ano yung maririnig niya doon eh. Hindi siya matatouch by anything and by anyone. Kasi labag sa loob niya in the first place ang pagpunta doon. Pero kapag pumunta siya doon with his own free will, kahit papano may hint of curiosity, meron ding hint of openness sa kanya in order to absorb whatever aura ang nandun sa fellowship na yon. So, wag natin siyang pilitin i-drag sa ganon. Bagkos ang gawin natin, whatever positivity na nakukuha natin dun sa pinupuntahan mo yung nakukuha mo dun sa dinadaluhan mo, bring it home with you. Change something in you. Let that, sabihin na natin, fellowship that makes you feel good actually transpire in you. And then i-apply mo, you pay it forward to your family. Now this time around, I'm not gonna worry if yung mga parents niya ay very patriarchal, if yung mga parents niya ay okay with the idea na ang anak nila ay polygamous just because sundalo siya, just because he is part of the army. Ang akin ay yung relationship ko with my husband. My goal is to strengthen it. My goal is to make my husband realize na he can never find anyone better than me. Not just because I am the mother of his child, but because I am the love of his life. Let that positivity in you show before mo siya yakagin. Nagigets mo ko, love? Para kasing you cannot force someone to believe in a religion if he doesn't really believe in it. Kumbaga, kung hindi siya naniniwala sa relihiyon na yan, there's no way for you to force him to believe in it just because you think it's the right religion. Kasi yan ay endless conversation, endless debate, endless argument. Ang paniniwala mo ay iyo. Ang paniniwala niya ay kanya. If you want him to see the good sa pinaniniwalaan mo, let it show in you. Parang ganito to yung first statement na sinabi mo kanina na religious yung papa niya but for some reason, ganito yung klase ng paniniwala niya. Ito yung mga tinatawag nating tao na nagdadasal or nagpupunta sa mga church or nagkakaroon ng mga certain relics of religious relics just for show, just for flaunting. Pero hindi isinasa puso ang paniniwala. Yan yung mga taong yan. But if you think you are not that type of a person, then let your beliefs transpire in your actions. Let yourself be more patient. Let yourself be more forgiving. Let yourself be more of a source ng positive aura within your family. If sa tingin mo yung family mo napapalibutan ng darkness because of your husband, then let yourself be the light na mag-spread all throughout the household. In fact, ikaw yung ilaw ng tahanan So might as well just act like one. Naintindihan mo ako, mahal?
Opo. Mm. Yung father niya patay na. Mm. Ang statement na yun nanggaling sa biyenan kong babae. Even Kaya if, parang yun nga, dahil yung biyenan ko kasi yung nangangasiwa dun but sa you get the idea, love. You get the idea. Sige, yung technicality na yan, sige, ibibigay ko yan sa'yo. Sige, you corrected the technicality. Pero nag-gets mo ba yung idea? oo, nagets ko. Oo. Kasi, yun nga, yung lang, yung anak ko lang, yung biyenan ko yung nagsabi na babae. Kasi patay na, matagal na, baby, pa lang siya, parang months old lang siya nung namatay yung biyenan kong lalaki. Yung advice na yun ang galing sa biyenan kong babae. Siya yung nangangasiwa ng church na, yung simbahan ng Katolik na pinupuntahan nila. Niyayaya ko siya doon, ayaw niya, sumama din siya sa amin, natutulog lang siya. Tapos tinry ko siya nga isama doon sa pinupuntahan kong church, sa Christian nga. Ganun din, sabi ko, di ko na alam kung saan ko ba siya hihilahin, iniisip ko nga na Ba't nyo kasi siya baka kulang lang hinihila? talaga Huwag nyo siya. siyang hilain. Sabi ko na, tinanong kita, do you get the idea? I get the idea, pero syempre, di ba, parang yung time na yun kasi iniisip ko na, Kaya nga ang sinasabi ko sa'yo, te, solution na. Babalik na naman tayo eh. What more pa yung question na yan? He is not a church guy. Stop dragging him into one. Kung maniniwala siya, let him believe. Sa own initiative niya. You cannot force someone to believe in it. At hindi lahat ng taong sumasamba at pumupunta ng simbahan banal. So stop trying to initiate or trying to that was force before- someone. Ano, no? Oh, dati naman yun. Pero ngayon, kung ayaw niyang sumama, go. Kami lang ng anak ko. Parang hinahayaan ko na siya nito. Basta pinakikita ko lang siya na kahit mag-away kami, sige, magmura ka. Ako, hindi na ako gumaganti. And like before na pag nagmura siya, magmumura din ako. Pinakikita ko sa kanya nga na nagbago ako dahil doon. Love, ganito, no? Babalik tayo dun sa una kong sinabi. Slowly introduce it to your boy. Slowly introduce it to your boy. Kasi kung ang pag-uusapan nyo every single time ay yung pagpunta niya ng simbahan o pagpunta niya ng fellowship na alam nyo namang ayaw na ayaw niya, eh di una pa lang bungad pa lang ng conversation nyo, hindi na siya interesado. So wag nyo na Tama. ipilit. Diba? Wag nyo nang ipilit. If you wanna fix your marriage, focus on your marriage. Wag nyo pakialaman yung belief ng tao. Kanya na yun. Private niya na yun. Give it to the guy. If he will believe in it, he will believe in it. Pero do not force your beliefs over him. That's overboard. Huwag nyo nang ipuwersa. Kung gusto nyo ayusin yung marriage ninyo, stick to the marriage. If you wanna know the guy, if you wanna know how he's doing, then dun ka magtanong. Kailangan ba every conversation magmula sa halika, punta tayo simbahan? Tara, punta tayong fellowship. Ba't ba ayaw mo pumunta ng fellowship? Ba't ba ayaw mo pumunta ng simbahan? Di ayaw niya na makipag-usap at all. Kung yun lang din naman pala pag-uusapan. Ang problema niyo, girl, yung marriage ninyo eh. Para kayo nag-uusap kasi with two different topics. Na hindi kayo talaga magtutugma. Naiintindihan mo ko? Ito yung gusto kong sabihin sa'yo, and again, no offense meant, and yeah, I'm just gonna be frank and all. Stop being righteous just because pumupunta kayo sa ganon. Stop doing that. Not because may mga taong hindi believer, but because may mga taong ayaw sa mga taong masyadong righteous. Hindi porket nagmura ka, halang na yung sikmura mo, halang na yung kaluluwa mo, hindi porket hindi ka nagmumura, banal ka na.
Wag ganon. If you want to fix your marriage, talk to your husband. As a wife, not a pastor, not a priest, not a prayer leader. Talk to your husband as a wife. Naiintindihan mo ko, love? Yes. Te, tandaan mo, te. Promise, do this. I guarantee you it will work. Over a bottle of beer. Promise, te. Yayain mo siya sa ganon. One-on-one. Kwentuhan lang kayo. Kamukat-mukat mo. Nakakailan na kayo. At ang layo na at ang lalim na ng napag-usapan ninyo about the two of you. Your dreams. Baka kamukat-mukat mo kung ano-ano na napag-usapan yung papagawa nyo sa bahay nyo. Kamukat-mukat mo, mapag-usapan nyo kung saan kayo gustong lumipat. Yung mga ganon. Lumalalim lang yung mga ganyang klaseng usapan kapag naramdaman na ng tao na comfortable na siyang mag-open up comfortable na siyang magkwento. Kaya wag nyo siyang pigilan magkwento at wag nyo siyang pigilan mag-open up sa mga ganyan. Naintindihan mo ko, love? Opo. Wag natin ipilit sa kanya yung mga ganyang klaseng fellowship and yung action of going to the church. Some people just don't want to, but that doesn't mean they don't believe. Kasi yung faith nila ay between them and the man upstairs. Naintindihan? Opo. Love, ganito. Kung meron kang gustong sabihin na this one let it come from you. Let it come from A. Not because you've heard of this, not because sinabi to ng pastor mo or sinabi to ng priest or whatsoever na namuno sa iyo at nabasa ay napakinggan mo. Let it come from the wife. Anong gusto mong sabihin sa iyong mahal na asawa? Dad, mag-work ako. Pero sana kahit na tayo pareho may oras, yung magbabanting tayo lang. Ako, ikaw, saka yung baby natin. Kasi madalas nangyayari. Mag-schedule ako ng lakad, pero nangyayari kasama yung tropa mo. Na ginawa ko na rin tropa para kung aalis, kasama ako. Sana ganun, mas mag-exert ka ng effort na yung lakad natin, di ba kada outing, di ba kada out of town. Tapos siguro mas sana kada uuwi ka. Kasi hindi kayo ganun ka-close ng anak natin. Kahit candy man lang, mag-uwi ka ng pasalubong. Kasi iba yung ang sarap sa pakiramdam na makikita na dadating at aalis ka na malungkot at masaya yung bata. Hindi yung aalis at dadating ka na parang baliwala lang. Siya na aalis ka, na babalik ka. Yun lang. Sana mas mag-effort na bumawi dun sa mga araw na lagi kang wala. Yun lang po. Love, ganito na I'm not a military wife, nor have I ever experienced being in a relationship with someone na nasa linyahan ng asawa mo. But this is sabihin na natin, general observation sa mga taong lumilinya sa ganyang klaseng trabaho. Katulad nga ng sinabi ko sa iyo, they are manly. They are not mushy. They are not expressive. Hindi sila, sabihin na natin, cheesy. Hindi sila marunong mag-express ng mga sarili nila. In their own little ways, you can see how much they care and how much they pay attention sa anak nila and even sa'yo. Just try not to change your husband too much dun sa idea ng husband na mag-fit sa'yo. Sana may mga little things ka din na ma-appreciate sa kanya and sana may mga little things ka din na makita sa kanya at ma-observe sa kanya na ay hindi lang pala talaga siya sweet pero ganito pala siya mag-care.
ganito pala siya magpakita ng atensyon. Ganito pala siya magpakita ng concern. Siguro hindi ito yung conventional way na nakikita ko mula sa mga tatay na napapansin ko sa paligid ko sa kanilang mga anak or sa asawa na nakikita ko sa paligid ko sa kanilang mga wife. Pero meron din palang ganito yung husband ko. Hindi lang masyadong loud, hindi lang masyadong showy. In his own different and unconventional ways. Meron yan ipinapakita sa'yo pero hindi mo nakikita. And the reason why he is being so distant already and you guys are having a gap already is sometimes siguro you are trying to make him be a person that he is quite not. Baka kasi ipinipilit mong maging siya yung taong walang-wala talaga sa pagkatao niya. So, little by little, love, tignan mo yung husband mo. Though I understand and I get it and valid lahat ng concerns mo, i-introduce mo to little by little. Sabi ko nga sa'yo, yung klase ng lalaki ng asawa mo ay manly-manly. Ibig sabihin, bukod sa hindi sila sweet, stubborn sila by nature. So, anything that you would introduce to them, you have to do it slowly. I-initiate mo and you try to apply it slowly. Yung hindi nila napapansin, nagagawa na pala nila. Hindi nila napapansin, nagugustuhan na pala nila. Hindi nila napapansin, they are actually initiating it already. You just have to be patient with it. Okay, love? Yes po. Maraming salamat, A, for calling my show. And I hope nothing but the best sa family mo. Konting pasensya pa, A. Medyo stubborn lang sila, but they love you. Sabihin man natin na hindi in a way na gusto mo. In a way na alam nilang tama. Minamahal ka nila sa alam nilang tamang paraan. Okay? Thank you po. Maraming salamat, A, for calling my show. Ingat ka lagi, love. Sabi ko nga, kabisyo, I've never been with a military guy. Pero this is something that we all know. Kapag galing sa, or may background ng military ang pamilya, iba yung klase ng pagpapalaki sa kanila. Medyo strict, medyo patriarchal, medyo uptight. Siguro kasi yung discipline ina-apply sa pamilya. Though I'm not saying na sa isang military family walang power ang girl, wala din karapatang magreklamo. I'm not saying that. Of course, I'm not saying that. It's just that there are certain things you cannot expect from them. One of which is being mushy. Hindi talaga sa kanila yan by nature eh. Lalong-lalo na kung yun yung kinalakhan nila na wala masyadong sweetness sa tatay nila, wala masyadong, sabihin na natin, mushiness sa tatay nila, you cannot expect him na kapag nagkaanak siya, he'll be mushy. Siyempre, sa tingin niya dahil napalaki siya ng tama, lumaki sila ng maayos, lumaki silang disiplinado, at yun lang yung na-figure out nila ang tama at mali, feeling nila the way that they are raising their kid ay tama din kasi yun yung nakita nila at yun yung kinalakhan nila. So, all I'm saying is if you want them to be the person that you are actually expecting them to be, i-initiate nyo slowly. Do not drag him all the way from North Pole to South Pole just because you want to. Little by little, step by step. And with every step, be with them. Unconventional yung mga changes na gusto nyo para sa kanila. Even though para sa inyo, it's a usual and a normal thing, unconventional yun para sa kanila. And everything na ini-introduce sa atin na very foreign sa atin, of course, at first will be resilient. Magre-resist tayo dyan eh. Siyempre, changes yan eh. Hindi naman ganun kadaling magbago. Ito yung nakasanayan ko. Ito yung kinalakhan ko eh. So, dahil dumating ka sa buhay ko, kailangan ko na bang magbago agad-agad? So, kung meron kayong gustong mangyari, you initiate it slowly and introduce it in a way na alam nyong majajayvan nila. Like for example, ate, if there's one thing na ginawa mong tama, is actually be friends with his friends. Kasi para sa kanya, yan pa yung isang area or isang environment na he can actually be him around his friends.
and inviting you to that same circle and letting you into that same circle is his way of sharing his world, another part of his world with you. Kaya nga sabi ko sa inyo magkaroon lang kayo ng keen observation. Hindi man sila yung conventional type na mga asawa, na mga partners na sweet and mushy in their own little ways. They are trying to show concern, trying to show affection sa mga paraan na hindi nyo inaakalang yun na pala yun. Okay?